Okay guys, isang mapagpalang umaga po. Dito tayo ngayon sa isang project, no? Rooftop to. Ano to? Bahay, up and down. Meron yung third floor. At papaypingan natin ng tubong didos. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan yung ano, ayan yung area. So, nasa-rooftop tayo ngayon. At inaayos na ng mga kasama ko yung mga ano. Ayan. Okay guys, standby lang po kayo dyan. Lalagay ko na kami. Guys, kabila naman ang mga mahaba. Dito na lang yan. Saka ito. Ngayon guys, no? Nalagyan na namin ano, tubong didos tong ano, bahay. Kasi bukas daw yata bubuhusan na to. So buti tumawag yung customer. At mamaya punta rin kami doon sa project namin na pare-pares ang bahay. Number 17 doon is papaypingin na rin namin. So ito, pababa na ako ngayon dito sa ano. Dito. Malaking ano to, 24 ano, may siguro mga 36 units ang ilalagay dito. Apartment type siya na ano. So tapos na po yun.
Makaalis na po kami. Yun. Yun yung buong kabahayan. Ayan o. Okay. So yun no. Tapos na namin. Bye. Okay, God bless everyone.